Enhance! Enhance! Lagi may ito sa pin ang mga buba streamers. Mga diwatang idinedeklara ang kanilang mga dede sa sangguniang Pilipinas. Mali ba ito? Masama ba ito? Inggit pikit lang ba ito? Ito at iba pa mga katanungan na dadaanan natin. Ako nga pala si Dr. Paulo Lamay, PhD! At dadaan natin mga tinatawag nilang buba streamers. Kahit ano ka pa, barangay ng boobs, disipulo ng mga dede, aficionado ng mga areola, ano pa man yan. Dito ako para samahan kayo. Bakit ba tayo mahilig sa dede? Dr. Paulo, dami mo naman sinasabi, wala ka naman dede. Tsaka nagkakamali, batang support number 1. Itinatago ko lang aking hinaharap dahil mas malayo pa ang mararating ng mga yan kaysa sa iyo. Ating unang pasyente, ipasok na nurse, si AJ. Masarap sa tenga ng mga manok. Hindi lang tenga, masarap yan! Nakita mo yung labas kung anong katabi natin. Ayan. Wow! Nasa pagitan tayo ng mga puno. Maglilinis Mas malaki tayo dede ko ng sa'yo, AJ. kwarto. Sobrang gulo. Huwag kang bastos! Ano ng bagyo. Kasi nakakalat yung sapatos. Ako may laugh track. Pagkain Okay lang? sa computer Pagbibigyan? table. Hindi na ako makakapaglinis. Meron Hindi mo malilinis ang isip ko, AJ, kahit ano gawin mo. Nakalagay sa dibdib niya, love, knows. iwan ko na lang siya sa computer table. Hindi ko mabasa. Kasi doon na Nadidistract ako, nababatak yung mata ko, bumababa. Mga Okay. manok, guys. At sa ano kasi dahil may Pampanga, pakita mo yung labas kung anong katabi natin. Ayan. So eto, bakit magkahiwala yung puno dun sa mangga? Kung puno yan ang mangga. PhD, sabi ko sa'yo, PhD! Kaya, Napapalaki rin ito ang aking puno. Chickens! Ay, matademonetize na video na to. Lumang-luma na siya. Kami mag-sponsor ng walis dyan. Kailangan mo ng sponsor na isa pang bra. Nakikita ko na mga ninuno mo. Papakita ko sa inyo lahat. Tinanggay ko na rin yung... Pero bakit, iisip ko, bakit ka ba mahilig tayo sa dede, no? Tapos, nagtingin-tingin ako, diba, inaaral ko ating evolusyonaryo. Mahilig tayo sa dede kasi nasa evolutionary trait natin yan, diba? Nung mga panahon, nung mas matataba, kasi pinapakita nito na healthy yung babae. Siyempre, alam ko hindi lahat, pero yun lang yung generalized na culture context to na ginagalawan ng panahon. Diba kung mapapansin mo sa mga paintings noon, mas matataba o mas maraming flappy birds yung mga babae, no? At pinapakita nito na sila ay nahandang, nandito yung utak ko, iniisip ko yung utak ko, nahandang, kaya niyang pakainin at padedehin na hindi lang ikaw yung kanyang magiging mga sanggol at anak. Isa pang, sige, mamaya na isa pang hypothesis, ipagpatuloy ang diagnosis. Nahilo ako. Oo, ako rin, nahihilo, sumasakit na ulo ko. Walis-walis lang muna tayo. Ba't ngayon ka pa nagtakip? Kanina pa to. Kanina pa tayo dito, AJ. Dungis ko. Walis-walis. Wala na matatakpan yan. Hindi ko nakita kanina. Hindi ba? Sabi ng lola ko. Sino ba nag-edit nito? Dahil nakapagwalis na doon. Yun na, di ba? Pagkatingin, diretso ka, ma. Tama. Oy, ba't andito ako? Payatot na ako pag ikaw nagkasalamin, itatag ka sa akin. Wala natin Laugh nilalagay trip. lahat ng gamit. Paglabi mo yung insulin. Nalalaglag na yung dede ko, sorry. Kailangan kumapit ka, parang buhay ko. Yan! Kumapit ka. Nalinis na siya. Sayang hindi. Ang malamig dyan. Kailangan natin Ay, binis pa lang yun. Itong telephone. Parang pa nag- Bastos! Enhance! Enhance! Zoom! Tama. Napakaganda naman ng sneakers mo. Gusto kong terentasin. Bigla ang aalay sa episode. Ginagawa. Ito pang work. Ako rin, yung dede ko, wala na rin pwesto. Naghihiwalay na, nag-aaway. Bago ko tigasan dito, tayo ay pumunta na sa susunod pa na teorya kung bakit mahilig ka sa dede. Kasi daw, kamukha daw yun ng puwet. Diba? May cube. Diba? Kasi fat din naman ang dede. Mga pinsan natin ng mga unggoy. Malapit tayo sa genetic branch sa kanila. At isa sa mga paraan para makakuha sila ng mate ay pinapakita nila yung kanilang yung rear nila. Kaya minsan kung titignan may ibang species ng mga monkeys ay mapula ang kanilang puwet na pinapakita nilang ready ako or fertile ako o healthy ako na female na chimp. At ganoon din doon, isa rin yung paraan para makuha ka ng mate. Pero pa ako kasi, mas pinapakita nila. Sa hinay-hinay lang dadaanan pa natin yan. Ngayong ibang ulo na napupuno sa'yo, yung isang ito na maulo ang ating dinadagdagan.
Yan. Kaya ayoko Gamit na gamit ko din ng tissue ngayon. Nagkakaintindihan tayo, Miss AJ. Ko para masabi tayo. Yan! Matay lahat ng bacteria. Tama, bakterya talaga, tibak ese. Bakterya talaga ang kasalanan. Tapos na Ito ang tunay na gamer. Yes! hindi na Tapos na ang house tour at ang kanyang dead tour. Ano to? Galing kay Raziel. Ay, magsuso na si Chito. Hoy, wag mo ko tignan, Chito. Wag, Tito Chito. Sususo na si Chito. Kada tama ko bumabagsak dede ko. Unahan na dede. Yan, ito ba ang kala nyo? Na lahat na nag-stream na kalabas dede, ito yung pinapakita sa ito yung binabalandra sa inyo. Hindi. Para mo sinabi sa isang isda na maglakad siya sa lupa. At sinabi mo sa isang ibon na mag-swimming siya. Kung ano asset mo, kung saan ka makikilala, yun ang gagamitin mo. Kaya kung mga typical na sinasabi nila, kinukuhanan ako ng views niyan eh. Bakit ka panonoorin isang taong gusto makakita ng suso? Tanga ka ba? Walang sense para manood na isang tao naghahanap ng suso sa isang Valorant gamer dyan na lalaki na tahimik naglalaro ng Valorant. Diba? Marami naman paraan para panoorin ka. Ay, pwedeng nakakatawa ka, pwedeng magaling ka, pero tahimik ka, pwedeng pareho, pwedeng may dede ka, pwedeng wala. Yung sisihin nyo mga kung sisihin nyo yung plataforma, yung Facebook. Pwede ba kung isipin mo ang Facebook, ang kanilang basihan ay hindi ads. Kung hindi, mga donasyon. At ang donasyon hindi na de-demonetize. Kahit ipakita mo yan, ba di lagpas sa guidelines. Kasi may dalawang klase ng guidelines. Community guidelines, saka ad-friendly guidelines. Ad-friendly guidelines, pera lang naman ang mawawala sa iyo dyan. Yung community guidelines, yung hindi mo talaga pwede pakita yung kabuuan mo. Diba? Hindi ka pwede maghubad lang dyan. Kung ito, hindi nila sinusunod, pero ito, nasusunod nila. Diba? Okay lang yun. Walang mali sa ginagawa. Sisihin nyo yung plataforma. Alam na yung Facebook na sex sales. Isa to sa mga pinaka-basic ng advertising. Pag nagpakita ang onting balat o onting sexual na provokasyon, maraming tumitingin dyan kasi naka-wire ang ating mga utak, mga lalaki. At diba, maraming porsyento ng mga gamers ay lalaki. Hindi ko nila lahat. Baka makancel tayo sa Twitter, the Audacity. Hindi nyo ako pwede Audacity. May dede ako. Exempted ako dyan. Ito yung literal na defense ako sa inyo. Oh, diba? Bayag naman, puro na lang dede. Bayag stream. Wag na buba streamers, bayag streamers na lang. Oh, may mga nagdo-donate din naman sa kanya. Oy, dami nagdo-donate. Oh, daming stars, daming money. Ayuda! Ngayong quarantine ba to? Diba? Naiintindihan ko yan. Gusto ko rin sana gawin to kaso baka hindi magkasya sa camera yung ating itlog. Sunod! Hindi! Laro lang ang laruin. Wag ang aking puso. Ano ba namang gaming chair to? Gusto kong gaming chair. May pads din ba to sa likod? Bakit naka-minimize yung Dota mo? Mahirang nila lang. Tinitingnan mo pa yung Facebook mo. Hindi mo kailangan yan. Kailangan mo yung pixel para makita mo yung gagawin. Ano ba yan? Yan ba nagagawa ng gaming chair mo? Sunod na pasyente. Kilala ko to. Na-feature natin dati. Hi, baby Paulo! Subscribe to Paulo! Tayo kasi para manalo tayo, Rapsi. baby. Pang. Sinasabi ng mama mo, puro ka computer. Naka-computer ko dati. Streamer na ako ngayon. Natawa rin siya sa nangyari. No? Naiindan ako eh. Ngayon, Kaya lumabo mata ko eh. At ngayon kumaklaro! Kumaklaro lalo. Gusto ko yung ginawa ng KMJS. Pinutol siya sa labas. Tapos naglagay siya ng ibang laro. Kasi halata iba to sa nilalaro niya. Pero okay lang KMJS. Habang nagla-live ka, Mga boomer talaga. merong mga pagsisend sa'yo ng stars. So, kung may nagsend sa'yo ng 2 stars, that is equivalent to 1 peso. So, merong mga nagsisend sa akin. Nag-stream tayo sa YouTube ha. Kaya sa mga di alam dyan, nakikita nyo doon ang aking dede. Ngayon, magwa 1 million na ako. pero may ilang hindi natutuwa sa Ayan kanyang na! online Magagalit persona. kayo mga may Kaya- Valorant page dyan. Tsaka CSGO o kung ano ba ginalaro nila. Ganyan ka manamit kasi gold digger ka. Gusto mo, may gusto kang pirahan ng mga lalaki. Ang dami. Sobrang baba ng tingin. Yak, bakit ganyan yung suot? Yak, walang self-respect. Pero sila ang number 1 viewers ko. Sila ang number 1 Hindi, wag mo sabihin Sila ang yan, number 1 hindi. na nag-chat sa akin. Yan lang kasi yung safety nila yung likod ng screen. Kaya nila sabihin, pwede nila kaya sabihin sa harap mo yan. Kasabihan, don't hate the player, hate the game. It's in the game. Kasi talagang ito yung gusto mangyari ng Facebook. Kasi alam nila may gray area eh. Kung kumikita kami, may cut sila. May cut ang Facebook kada may nagdo-donate sa mga buba stream. At alam nyo ng mga buba stream, hindi mo to naisip. Hindi ka matalino. Well, alam mo ba? Pinaperahan tayo yan sa mga dede niyan. Oo, lahat ng tao sa mundo alam to. Hindi mo to naisip
Ha? Hindi ka PhD. Ako lang ang PhD. ka and Alam nila to, magkaanak ka ng marketing babae strat in yan. the Hindi ko sinasabing huwag nyo silang pagtripan. Kasama yan sa ekolohiya ng internet. Pero kung talagang galit na galit ka sa kanila, tanga ka na lang talaga. Si Lord na ang bahala sa mga taong nagko-comment ng masama dahil wala namang balik sa akin yan. Tama. Ako ang balik sa akin. At the end of the Ako day, for mayaman it ka eh. and I love it. Diba? And I will Sa never dulo ng araw, ito sa ko sinasabi sa mga umiiyak na mga influencer. At saka di pa marami rin tayo hater dyan. Sa dulo ng araw, may pera kami. Ikaw wala. Umiiyak ka sa internet. Ay, ano ba, sobrang nakakaawa eh. Mas naaawa ako sa mga ganung tao eh. Nakakatulong sila. Nakakatulong kayo. Eh, okay lang. Gusto ko manatili silang tanga kasi nakakatulong din sila sa akin. Huwag niyo sasabihin sa kanila yun. Sige. Sunod na pasyente! Taga-Benguet Isa pala. rin sa mga nasama sa Ang bigat, ang baguhang gamer na si Casey Gregorio. Hindi po talaga ako gamer eh, pero kasi ang dami kong friends na nag-i-stream. Uy, mag-stream ka na rin, gano'n. Jagit-jagit-jagang magla. Yes! Woo! Alam mo yung kahit hindi ako nanonood dyan, pag nakita ko yung tablet, napapaklik ako parang, gusto ko nga tahakin ng landas na ito saglit. Tapos nababalik ko kay Lord at pasensya na, Lord. Kung si Kristo kami agony in the garden, Lord, ako ito lang naman. Agony in the Facebook. O sige, hindi ako titingin. Kunin mo na to ha. Online live streaming na siya for 2 to 3 hours. Aray ko, puta sabog. Aray! Pa lang Pep, sa ay, siya online pala yung streaming nasa si uwi doon sa Casey. isa. Pero umani na siya ng mahigit 700,000 followers. Kahit Alam nila yan, alam nila yung marketing strat, okay? Yung bombilya, tsaka yung ganda. Yun lang may meron ako. Sabi ko sa inyo kayo, kung isda ka, wag kang pumili tumakbo. Kung ibon ka, wag mong pilitin, lumangoy. Yung sinasabi ko, wag kang maniwala sa sarili mo, kilalanin mo ang sarili. Di ba, Tito Rendon? Ulitin mo. Ulitin mo. Yan yung lagi ko sinasabi sa inyo. Yan ang motivasyon. Huwag mong pilitin kung hindi naman para sa'yo. Maghanap ka na ibang landas. Makahanap mo din ang kung saan ka liligaya at saka yayaman. Nanay din siya, di ba? Kaya pala lumaki ng gano'n. Ako di ako nanay. Pero tito ko na marami mga kansa. Lumaki dede ko. Hindi magbabago yung internet para Sinasabi ko sa'yo. na, wala naman Ex mo nga di nagbago para sa'yo. Internet pa kaya. pakisasasabihin nila. May paki ako kung anong ipapakain ko sa anak ko. Kasi, di ba, sinakripisyo nila yung dignidad nila para makuha nila yan. Yun. Ako, di ba? Naisip ko ba nung nag-aaral ako dati, nung nag-aaral ako sa universidad, na gagawin ko to? Hindi. Pero mas malaki kinikita ko dito. Mas gumiginhawa buhay ko dito. Yan yung mga desisyon na hindi alam ng mga hater niya. May kanya-kanya tayong desisyon na tatahakin para makuha natin yung gusto natin. At kung ikaw ay humihina ang loob mo dahil sa mga sinasabi ng tao, ay hindi talaga lalayo ang inyong hinaharap. hindi gaganda ang future mo kung masyado mo iniisip ang opinion ng iba, lalo na sa internet. Ano namang pakialam ko po, di ba? Sunod na pasyente galing sa Gaming Memes for Hopeless Filipinos. Girl gamer! Pag sinabing gamer, all class of games sa lalaro mo. Sige, laruin mo ang bayag ko. Mapag-console like PlayStation, Xbox, Wii, Nintendo, rather FPS, first-person shooting, RPG role-playing games, strategy games, na mobile game, yan yung nilalaro mo, Dota, fighting games, mga ganyan ba? Mapa-arcade, handheld like Nintendo 3D Digong, PSP, PS Vita, Switch, at the most. Pag sinabing gamer, lahat ng games, kahit ano pa yan, hindi niya ginajudge. Okay? Eh, ikaw player ka lang ng Dota player. Nabawasan ako ng dede. Kailangan ko ayoko na. Sinasakripisyo ko rin isa kong dede. Ito na aking nabasa. Isa na lang dede ko. Ito dapat yung buhay natin eh. Diba naman ito may gatekeep pa. Nanay mo, Candy Crush player, iniiyakan ko ba? Ito gusto ko. Kung yung mga kanina babae binubuhay ang aking edits, ito ang mga literal na bumubuhay ng tao. Ibang dugo ang sumisirculate para mabuhay. Pagpalain ka, emergency response unit. Diba? Tumitigas ang aking unit sa mga buba streamers. Wag niyong sirain ang gusto. nagbebenta Nga ng pala yung nagbebenta dati, diba? Hindi lang gamers. Pa sa online selling pa, online bentahan ng laman, diba? Sila yung kanya-kanya. Kung nambabastos po kayo ng ganyan, sana isarili nyo na lang. Huwag nyo na sanang Oo nga, ito lang yan eh. Pag kunyari gusto mo naman live, Control-Shift-N, tapos type mo na P. Simulan mo na yung letrang P. Paulol, ha? Lagay mo na yung manood ka. Tapos pag natanggal mo na yan, rumaga sana sa katawan mo ang ano ba, oxytocin ba yun o serotonin. Masaya na ulit tayo. Chill.
Relax. Pahinga ka na. Tapon mo na yung tissue. Tapon mo na yung basahan mo. O kung ano mang ginagamit mo. At masaya ka na. Galing kay Kevin. Enough about women sa Instagram. Bakit pag lalaki? Di ba bastusan lang? Bastusan babae, bastusan lalaki. Di ba internet yan eh? Kung mapalitan mo yan, mas sobrang sukot ng mga ganun tao. At doon natatapos natin, kumakati na yung dede. Doon natatapos na ating mga debunk. Na-debunk ba natin ng dede? Hindi kailangan. Dede Paulo, Mas subscribe wala naman to kailangan Paulo. debunk dyan. So ako ulit yung PhD. Kaya nagustuhan nyo to. Ako ulit yung PhD. Then like, share sa mga malaking dede yung friends. O pwede na ring flat pagbigyan na sila. Suntok sa pader, diba? Doon sa dede nila.